ang Foley at iba pang sound effects. Humuhugot ng inspirasyon mula sa mga natural na tunog sa ating kapaligiran. Ang freelance sound engineer na si Luis, gumagala sa labas para maghanap ng mga kaluskos. Katok at kalansing na pwede niyang gamitin sa kanyang mga proyekto. Alam niyo yung bigla na lang may maririnig ka, gagawin ko, lalapitan ko yon, may dalan man akong portable audio recorder, i-record ko. Minsan na may nakita ako na, uy, pag inapakan ba ito, anong tunog dito? Tunog ng kotse. Hayop minsan, yan, aso. Kasi isipin ko baka mamaya may kailanganin akong tunog eh. Na ito yung babagay. Bata pa lang daw, interesado na si Luis sa mundo ng sound. Dahil nga yung papa ko dati nagtrabaho sa isang radio network. Naririnig ko minsan sa radio drama. May mga gumagawa ng effects nila. On the spot, on the fly. So sabi ko parang okay din to ah. Nag-aral sa isang music school si Luis, pero ang bulto ng kanyang kaalaman sa audio engineering, natutuhan na raw niya sa trabaho. Noong time na yun, sir, wala namang School of Audio Engineering sa Pilipinas. Eh. So ang umpisa ko sa sound talaga, trainee. Interesaba ka agad sa trabaho, doon ka na natuto. Yes, sir. Babasa ako ng manual, spend ako ng halos magdamag doon sa studio, timpla ka ng kape, mag-setup ka ng mic, as in lahat.